Daming pera mga kaspero. Sari-sari. May blue, may yellow, may pula. Oh, may silver. Let's do the spear fishing. Today mga kaspero, samahan nyo kami para manghuli ng mga pelagic. Dadayo kami kung saan kami nakakapana ng mga giant trevally, tugtog tuna, and king mackerel mga kaspero. Medyo inagahan namin para makarating kami ng maaga dahil medyo malayo-layo yung dadayuhan natin ngayong araw. Unang drop natin mga kaspero, napakaraming unicorn, slender unicorn yung nagpakita. Dahan-dahan lang tayo sa pailalim dahil baka sumalubong sa atin yung mga giant trevally dahil napapansin ko na grabe talaga yung mga naghunt sa ilalim. Hindi nga lang makita gawa ng medyo malabo yung tubig ngayong araw, pero pagtyagaan na lang natin kung ano yung lalapit sa araw na ito. At nag-ambush ako dito para hintayin kung ano yung lalapit. At ito nga, yung mga lumalapit sa atin, yung mga good size na mga slender, or kung tawagin sa amin dito ay gabhay. Napakataba din sa inihaw itong isda na ito mga kaspero. Ngunit hindi muna tayo pumana gawa ng hinahunting natin yung pelagic ngayong araw. Second drop na natin ito. Hindi tayo nakapana sa una gawa ng walang lumapit na malaki, kaya umahon na lang tayo para mag-move sa unahan dahil baka nandoon yung mga pelagic. At pagbaba ko nga dito, isang napakaraming dalagang dagat yung nagpakita sa atin. Napakaganda tingnan mga kaspero. Sobrang dami talaga nila. Ayan o, umikot sa atin. At naghihintay tayo na baka lumapit sa atin yung mas malalaking isda sa araw na ito. Ngunit naghintay mga kaspero, pero wala talagang lumapit na pelagic. Kaya enjoy the view na lang sa ilalim mga kaspero habang tinitingnan itong napakagandang kulay ng dalagang bukid mga kaspero. Ayan o, sarap pagmasdan. Pero wala tayong pelagic ngayong araw, kaya back to the surface na lang tayo at move forward tayo sa unahan. Baka doon makita natin yung pelagic. Napa ako hanap nitong giant trevally dito lang pala kila Master Danny. Nakapana si Master Danny at sumabit dito sa bato, kaya tinawag nila ako para second shot dahil baka makatanggal at makawala pa. Sayang din, kaya dali-dali kong sinisid at tinira na ito mga kaspero. Gawa ng medyo malakas ang agos, kaya kailangan naming salubungin ang agos para matanggal sa bato itong giant trevally na napana ni Master Danny.
this time mga kaspero, bumaba ako dito sa 21 meters at nag-ambush. Dahil malakas ang agos, ang lakas ng pakiramdam ko na merong lalapit sa atin na giant trevally. Napansin ko dito sa maliliit na biglang nagkalasan. Ibig sabihin nandun ay nasa likod pala mga kaspero dumaan. Hindi tayo nakapag-ready. Ay ano, napakalaki, siguro 15 kilos mahigit dahil hindi pa tayo ready at dito pa sa likod dumaan natin, kaya hindi natin napana ito. Sadyang alanganin. Tingnan nyo sa slow mo at saka zoom in mga kaspero, malaki talaga itong yung trevally na ito. Ngunit hindi para sa atin, meron pang kasamang walo-walo. Ayan o, sea snake, papalapit pa sa atin. Loko-loko talaga to. Hinayaan ko na mga kaspero dahil nakapana si Master Kevin ng King Mac at doon pumunta yung giant trevally. Dahil ugali ng mga giant trevally dito sa spot na to, pag nakapana ka, pag naamoy nila, lalapit sila doon sa mga napana mga kaspero. Sayang. At bawi na lang tayo dito sa pagsisidulit natin dahil napansin ko na napakaraming isda dito sa lugar na ito. Kung napapansin nyo, nandyan yung mga unicorn sa unahan ko at merong ding midnight snapper. Marami sila mga kaspero, kaya pumili tayo ng mas malaki na lalapit para panahin natin. Ayan, hintay pa tayo ng kaunti, baka hindi lang midnight snapper yung lumapit, baka may mas lumapit na mga King Mac. Ngunit wala talaga, kaya binanatan ko na tong isa mga kaspero. Sa pool, napakaganda ng pagkatama dito sa midnight snapper. Eto pa lang yung huli ko mga kaspero. Bali, first catch natin etong midnight snapper. Halos ilang oras na ako nagda-dive, ngunit hindi ako nakadali ng mga pelagics. Pero sila Master Danny nakahuli na ng 2 giant trevally. At ako naman, eto pa lang yung napana ko. Yung mga nakita natin na mga giant trevally kanina na malaki, hindi natin napana. Sayang, pero ayos lang. Baka mamaya meron pang magpakita sa atin na mas malaki. Pagkapana natin nag midnight snapper, humiyaw na naman si Master Kevin dahil nakapana siya ng dugto tuna. Napakalaking dugto tuna at sumabit ulit sa bato mga kaspero. Medyo malalim pa naman itong spot, kaya medyo nahirapan siya dahil may agos mga kaspero. Kaya tinawag niya tayo para i-retrieve na naman itong malaking dugto tuna mga kaspero. Ayan, hindi talaga nawawala itong mga walo-walo dito sa lost spot na to. Napakarami. Grabe lang mo, no? Bulaway. Motor. At this time mga kaspero, nag-try akong bumaba dito sa 21 meters. Meron akong nakikita na mga bait sa unahan, yung mga dalagang bukid, sardines, sari-sari mga kaspero. At naririnig ko yung mga naghahunt sa ilalim na sobrang malalaking isda. Kaya hindi na ako nagdalawang isip, nag-ambush ako dito. At eto, handa na talaga ako dahil nakita ko kaagad itong 2 giant trevally. Syempre pinili ko itong mas malaki at tinira sa pool na sa pool mga kaspero. Ayan o, napakaganda ng pagkatama. Kaya hilahan na to dahil
biglang bumulusok sa bilis itong giant trevally mga kaspero. At yung tali natin ay nasa 50 meters lang, kaya nagdadalawang isip ako na baka hindi ako makaabot sa taas, pero buti na lang hindi naman naubos at nakarating tayo sa taas dahil meron naman tayong reserba na belt reel mga kaspero. Kaya ibig sabihin kahit maubos niya yung reel sa gun natin, meron pa tayong ilalargang tali. Kaya ayos dahil napakalaking giant trevally yung napana natin. Sa tinatagal-tagal-tagal ng pagsisid natin ngayong araw, inabot na ako ng mga 4-5 oras bago nahuli itong giant trevally. Buti na lang meron pang nagpakita sa atin. Ito yung pangalawang isda ko mga kaspero. Lutang ka. Secured ko ng giant trevally. Bumaba ulit ako. Dito lang parts sa pinanaan ko ng giant trevally mga kaspero. Napakaraming unicorn sa unahan natin. At syempre, dahil nakapana tayo ng giant trevally dito, baka makita natin yung kasama ng pinana natin. Ayun! Biglang bumulusok mga kaspero, hindi agad natin napansin. Patingin-tingin naman ako sa paligid, ngunit hindi ko talaga nakita. Bago ko siya nakita, ayun, bumulusok na sa bilis. Kaya hindi natin napana. Sayang, kaya umahon lang ako mga kaspero. Another drop. Mag-aalas 3 na ng hapon, ngunit yung nahuli kong isda 2 piraso. Pero naka 2 second shot naman tayo sa mga giant na nahuli nila mga kaspero. Eto na yung pelagic na hinahanap natin kanina pa mga kaspero. Ayan, papalapit sa atin, ngunit lumiko naman, hindi dumiretso sa atin, sobrang layo. Kaya tinry kong panain at sapol naman mga kaspero, isang king mackerel or tangigi. Ang problema lang, dahil sa sobrang layo, medyo napababa yung pagkatira natin at hindi yata tumagos masyado. Nung hinilan niya yung tali natin, sayang nakawala. Grabe. Mga kaspero, binabanata na ni Master Kyle. Ito! Wow. Yan ba yung napana ko? Lumulubog Tingin. na Hindi. Hindi yan. Bitbit ang pana. Ito yun. Handa na. Hindi. Hindi tama nun. Tahimik lang ang paligid. At sa ilalim buhay ang galaw. Ilang bilog? Buson mo? Hindi dito, basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal. Ito, napana nila. Yan. Ito, GT. Grabe. Kapal ito talaga. May mas malaking GT pa dito. Ito.
Buntot pa lang. Ah. 300 mga po. Oh, King Mac. King Mac. Giant Trevally. Natutong sumisip King Mac. Walang airtime Panata Saan pa yung King Mac? King Mac pa pala dito. Lakas ng loob Laban sa agos Oh. Laban sa gutom Titimbangin natin mga kasbero. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon 12.4 mga kasbero. One breath, one dive, one shot Bo! Gabi naman spearfishing Mga kasbero. Future story Tunay na buhay 12.4. Hindi lang may saysay Tradisyon ay binubuhay Mula lolo hanggang ngayon Pamanay binabantayan Gabi naman sa ilalim ng alon Mga 11. One breath, one dive, 11.5. one shot Gabi naman 11.5 yan. fishing 10.2 lang. Mali. Wrong. May puso Okay. Next. Yung sa'yo naman. Dali mo na. Ay, tira po ba? Yes. Ito muna, mamaw. May mamaw dito mga kaspiro. Ayan o. Eto. Pangalawang cheesy ni Master Danny. Lumulubog na ang araw Alright. Bit-bit The ang moment of pana. truth. Oh. Easy. Tahimik 13.1, lang daya. ang paligid Ay, parang talo pa to na sa akin ah. Yung Black GT ko Buhay dun ah. ang galaw Hindi dito, basta laro dito. Sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon One breath, Paano one po yan? dive, one shot Gabi ramal spearfishing YouTube stories Tunay na buhay Natutong sumisid mag-isa Moment of truth. 14. Ang airtime 12.9. Ilan yun? 13. Panalang lakas ng loob Ay. Laban sa Hindi lang, mga kaspiro. agos Laban sa Grabe. gutom Hindi Wala, ikaw. uso ang yan. shortcut, Dami mga bawat isda may kwento. Grabe, solid. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Yung mga kimak. Sa isang yan. Ramal sa ilalim ng alon Meron pa dito isa. One breath, one dive, one shot Gabi ramal spearfishing YouTube Yan, black. stories Di pa natin nasipat. Tunay Black. na buhay Hindi lang vlog, may saysay Tradisyon ay binubuhay Mula lolo hanggang ngayon Pamanay binabantayan
Grabe mga mamaw ng mga GT ko. Yun! Mahal yung GT ni Bro Kevin. 5.5. Okay, 5.5 sa ako. Ayan na, dalawang pintahan na mga kaspira. May puso. Sampi! Parang kape. Isda po. Dami pera mga kaspira. Lumulubog na Sari-sari. ang araw. May blue. May yellow. Bitang pana. May pula. Oh, may silver. Handa na. Tahimik lang ang paligid. Kaya, Sa ilalim. Buhay ang dalaw. Gapok kay Kulo din. 7? Ay, 7. Basta laro 7? dito Yung tagba 1,000 natin. ang 7,000. tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandatan. 7, 8, 9. Ramal sa 9,000. ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. 10. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Dosi na? Natutong sumisid mag-isa. Walang airtime, panatag, panalang lakas ng loob. Laban sa Easy. agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. 15? One breath, Pinsan, one 14. dive, one shot. 14 gini. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Kulang yung isang 100. Hindi lang vlog, may saysay. Nawawala. Tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay 15. binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng alon. Sigurado. One breath, 5. one dive, one shot. 70. Gabi naman, spearfishing, hindi lang content. May puso. Kayo bilyat bilhin ako. Sini niya ba? Ramal 100. sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one Dati pa shot. naklang ng maranong. Gabi ramal, spearfishing, hindi lang content. 570. May puso. Meron pang isang King Mac. Tapos may kukunin pa.